Paano nga ba malaman kung legit at FDA certified yung supplement na balak mong bilhin? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa Shopee, merong Shopee Mall na tinatawag kung saan ginagarantiya nung platform na to na legit yung mga binibiling supplement dito. Yun yung step 1. Ganon din ang ginagawa ko kapag bibili ng supplement, kailangan either Shopee Mall or sa Last Mall. Or dapat legit talaga siya. Pangalawa, dapat mo rin i-double check sa mismong website ng FDA kung FDA approved ba talaga ito. Nandito tayo sa website, fda.gov.ph at mag-scroll down lang sa pinakababa. Meron ditong Verification Portal. I-click lang yan. And then, pwede ritong i-type yung supplement. Halimbawa, Dr. Daily, yung binili ko. Hintayin lang natin yung result ng searching at no record found. Pero kapag chinek ko yung sa mismong product niya, dapat yung doctor may period. So, ulitin lang natin. Searching na ulit. At lumabas na yung resulta niyan. Ito yung mismong brand name. So, Dr. Daily nga. Pero kailangan kong hanapin yung mismong product. Which is, hanapin natin. Ito, vitamin C. At andito na, magnesium glycinate. So, pinapakita ko lang sa inyo kung paano siya i-search at ano yung tamang website. At isa na rin sa ginagawa ko, which is paghanap na rin ng tamang supplement from the Shopee Mall. Nakalagay din dito yung FDI approval nila, which is FR 40,143-41139, which is andito din siya. And then from there, decided na ako na pwede ko na itong bilhin or medyo kampante na rin ako. Sa inyo, kung may iba kayong approach or mas practical na paraan para i-double check na legit yung binibili niyong supplement, pwede nyo i-comment sa bandang baba para makatulong na rin sa mga viewers or sa mga kababayan natin. Also, makakatulong din na i-check ang mga reviews, yung mga sinasabi ng mga bumili na dito, kung ano ba yung feedback nila or actual experience nila after mabili itong product na ito. Disclaimer lang din na itong video na to ay hindi nagtuturo na bilhin nyo ang kahit na anong supplement. Instead, tinuturo natin kung paano gamitin ang FDA para i-double check kung FDA approved ba yung binibili nyong produkto, mapa-supplement man yan, cosmetic products, or pagkain. Also, hindi rin lahat na nasa Shopee Mall or legit na platforms ay automatic na safe or legit na. Mas maganda pa rin na i-double check ito gamit ang FDA website. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!